Bago tayo magsimula guys, ipapakita ko muna sa inyo yung aking dalawang proof of payment na legit nga po itong application na aking isi-share sa inyo. Ay ito po, ipapakita ko po sa inyo yung email sa akin, ito po at ito po. Okay guys, punta muna natin tong pinakauna kong payout. Okay guys, click muna natin guys. Ayan nakalagay. So ayan guys, naka-receive po ako ng 0.17 euro. Ayan. So, doon po yan. Hi, hello, Bert, Laureano. Just this GMB sa sent to 0.17 euro. So, another payment proof ko po dito, guys. Itong pangalawang payment proof ko po, guys. Ayan, guys. Naka-receive ulit ako ng 0.17 euro. So, ayan, guys. Legit na legit. Hi guys! Welcome kayo dito sa aking channel guys. Ako nga pala si Bert, Laureano. Gumagawa po ako ng mga videos ng how to make money online, mga apps and website ng libre lamang. So kung bago ka pa lang sa aking channel, so don't forget to like and subscribe. So simulan na natin ang ating video pagkatapos ng intro. Ito nga po ay si CoinPop. So dito sa description box below po yung link para kayo ay may direction na po, i-download nyo lang po tong application na to. So i-click na lang po natin to. Pag meron po guys, i-grant na lang po yung kanyang mga process guys. Magsasign in po kayo using your email account. So guys, nakapag-sign in na po ko dito, meron na po akong account. Okay. So ngayon nga po guys, tuturo ko na po sa inyo kung paano tayo kikita dito guys. So yan guys, pagka-alabot na natin dito guys, meron na agad dito sa taas guys, featured. So ang gagawin nyo nga po dito para tayo kumita guys, nandito sa taas guys, ay i-download po natin itong mga application na to. Which is ito po is +9 per levels, +7 per levels. So yan po guys, isa-isa po natin i-download yan. Nasa inyo po kung gusto nyo pong mag-download. So ako nga po guys, para nga po tayo kumita dito guys, ay mag-download po tayo ng application. So ako nga po guys, ay may na-download na po kong application dito guys, which is itong si my picture, so my apps guys, ito. So si Cat Escape. Finish the next level to get 9 coins. Kada level nga po guys, makakuha tayo ng 9 coins. So click lang po natin. And then maglalaro po tayo para makakuha tayo ng points. Okay guys. So wait po natin guys. Simple lang po ang laro na to guys. So ayan. So ang gagawin nga po guys, i-drag lang po natin. Papalabasin po natin itong pusang ito. Okay guys. So papalabasin lang po natin. So ayan, namatay po agad tayo guys. Let's try again. Kaya lang, ayan, mahuli po tayo guys. Kailangan malabasan po natin itong level na to. Para ayan guys, lalabasin lang po natin guys para makakuha tayo ng points. Okay. So ayan guys. So nakalabas nga po tayo guys. Makakuha agad tayo ng 9 points ulit guys. Continue lang po natin. Sana makakontinue tayo sa isang level na naman para madagdagan po yun ng 18 points. Okay guys. So ayan guys. Simpleng laro lang po ito ng pangbata guys. Okay, wait lang po natin guys para di tayo mahuli. Yan, nahuli po tayo guys. So wait lang po guys, ulitin natin. Yan, nahuli ulit guys. Wait lang po guys. So ay nakapasok po tayo dun sa loob. So ay nakalabas po tayo guys. Continue po natin ulit para madagdagan pa po tayo ng points. Ayan, nahuli po tayo guys. So back na po tayo guys dahil nakakuha na po tayo dito guys. Tingnan natin kung may nadagdag sa ating points. Okay guys, balik ulit tayo dito. Yan, na meron po tayong 402 kaganina. Siguro dadagdag na po ito ng 18 points, 1920. So 429 ngayon guys. Tingnan natin kung nadagdag ba. So wait lang po natin, naglo-loading po tayo. So guys, wait lang, naglo-loading po siya.
So, yan. Wait lang po natin guys. Medyo naglo-loading pa po yan. Finish the next level. So, hindi pa po tayo naka-level dun guys. Kailangan pa natin yung i-level ulit. Okay, wait lang po natin guys. Tingnan natin kung anong level na ba tayo dun. So, kada level nga po guys is 9 points. So, yun po. So, ang another ways of earning dito guys is invite, pero optional lang naman po guys dahil 25% lang po inyong makukuha na coins. Okay guys, so tuturo ko na lang po sa inyo kung paano nga ba mag-payout dito guys. Okay, so paano nga ba mag-payout dito guys. Ayan, papakita ko muna sa inyo yung dati kong payout dito guys. Okay, punta po tayo sa baba. Ayan guys, nakapag-redeem po ako ng 2,000 coins. Is another is 2,000 coins. Okay guys, so paano daw mag-payout dito? Click lang po natin tong green sa taas na dollar sign. Ito po, click po natin tong PayPal. And then ito nga po ang ating pagpipilian dito guys is tatlo. So 196.92 pesos na nagkakalaga ng 37,275 na coins na napakabilis naman po natin i-earn yan guys, up to 393 pesos or 7 plus euro dollar po yan guys. Okay, so ganyan lang po kabilis guys. So maraming salamat sa inyong panonood, and please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. Bye.